So welcome back to my YouTube channel mga Rebetero. Ngayong araw na to ay pag-aaralan natin kung bakit nga ba nanginginig ang ating mga alagang rabbit. So kung bago ka lamang sa aking YouTube channel at gusto matuto sa pag-aalaga ng rabbit, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga bago nating content. So shoutout pala kay Caitlin's channel, kay Jibil Paul from Japan, and also kay Ibrahim Melad from Tugigaraw Rabbit. So ayun mga Rabbitero, i-discuss na natin kung bakit nga ba nanginginig yung ating mga alagang rabbit. So ayun mga Rabbitero, yung rabbit natin, ayan, ito na nga ba yung dahilan kung bakit nanginginig yung ating mga alagang rabbit. So siguro nakikita nyo nagtitwitch yung ilong nila or yung parang gumagalaw-galaw, ayan. Kasing iba pinagkakamalan niya na nanginginig yung rabbit nila, which is very natural and walang problema. So yan, inaamoy-amoy po nila yan, umaamoy po sila. So ayan, inaamoy-amoy nila, ganyan. So minsan, tsaka pag huminga sila, ginagalaw talaga nila yan. Pag naghahanap ng pagkain, ginagalaw po nila yan. So ano ba yung mga dahilan kung bakit bigla na lang yung rabbit natin nanginginig? Or bakit nanginginig ba yung ating mga alagang rabbit? So maraming factors na pwede nating sa alang-alang kung bakit nanginginig yung alaga nating rabbit. Number 1, pwede pong natatakot. So ito yung pinaka-common sa rabbit kasi kung isipin natin sa wild, itong mga rabbit is yung nasa pinaka-baba sila ng food chain. So ibig sabihin sila yung parating hinuhuli, kinakain ng ibang hayop. So napaka-sensitive nila and takot po sila. So matatakotin po yung mga alaga nating rabbit. So iwasan natin yung mga aso, pusa na lumapit sa kulungan ng rabbit natin, lalo na kung hindi sanay yung ating alagang rabbit. So dati kasi, isa sa mga kala ko na mamamatay rabbit ko noon, tumatahol yung aso malapit sa kulungan ng rabbit ko and parang bigla siyang nangisay, tumigas yung katawan. So wala akong video noon pero ganun yung nangyari. So matatakotin po kasi talaga yung rabbit. Lalo na yung pag nakarinig sila ng pumutak na manok or yung may ibon na parang lawin. Minsan kasi may lawin dito sa amin. So kung mapansin nyo naman, maraming puno sa amin and minsan may mga lawin na lumilipad sa taas. And naririnig namin yon. So yung mga rabbit biglang tataas yung kanila, yung tenga nila, tapos nanginginig sila. So natatakot. Yun yung number 1 na cause nung panginginig nila, takot po sila. Lalo na kung yung rabbit natin ay bagong bili, hindi sanay sa atin. And may taong pumunta dito sa ating rabbitan, hindi nila kilala, naririnig nila yung boses. Natatakot sila, alam niyo yung nanginginig sila, tapos tatalon-talon sila sa loob ng kulungan nila, which is, ewan ko kung normal. Ganun yung nangyayari sa akin, lalo na pag may mga bumibisita dito sa farm natin. So ayun, yung isang dahilan, yung rabbit natin ay natatakot. Number 1 na cause yan ng panginginig, lalo na kung bagong bili, and yung rabbit natin ay hindi pa sanay sa atin. So number 2, alam natin na hindi na nga bare months ngayon, pero kung napapansin nyo yung panahon ngayon, napakalamig. Alam nyo ba na 38 degrees Celsius ang init ng katawan nila sa ng rabbit. So which is pag bumaba sa 38 degrees Celsius yung body temperature nila, mamaleto or mga warm-blooded animals, is manginginig talaga ito. Lalo na kung yung ating rabbit is may mga kits. So yun yung pinaka susceptible sa hypothermia. So ano nga ba yung hypothermia? Yun yung sobrang pagbaba ng body temperature po ng alaga nating hayop. So yun yung condition na tinatawag na hypothermia. So yun yung nanginginig yung rabbit natin. Kumbaga kasi ginagawa ng katawan or para ma-adjust yung katawan, yung mga muscle nila is pagagalawin nila ng sobrang bilis. So kaya yung nanginginig para mag-produce ng heat. So parang nag-exercise, di ba? Kapag tayo ginagamit natin ng mabilis yung muscle natin, napapagod tayo, umiinit. So ganun yung ginagawa nila, kino-compensate nila yung katawan nila para uminit yung kanilang katawan. So susunod is yung kung sobrang lamig, meron din yung sobrang init. So yun yung isa sa mga signs na yung rabbit natin may heat stroke. Isa pang signs kapag yung rabbit natin nakikita natin naglalaway na, tapos nanginginig, tapos mainit yung panahon, pwede natin sabihin na mild stroke na yung rabbit natin or nagkakaroon na sila ng mild na stroke. Kasi yung heat stroke, yan yung sa mga pinaka
rabbit killer. Pero pa ngayong panahon na to na malamig pa naman, hindi pa naman na ganon kagrabe. Ito yung pure California natin. Nilipat natin kasing kulungan, ayaw magpa-asawa dun sa isa pang pure Cali. Pero na stud na nung nakarang araw, which is successful naman kasi yun nga, nihiwalay natin yung rabbit natin para yung amoy is maiba. So para pag pinunta natin sa back natin ay makakastahan niya. So yung hindi niya parati nakikita. So balik tayo sa topic natin, yung nanginginig pa yung rabbit natin, which is yung malamig at saka sobrang init, natatakot. Yun yung tatlong parang cause. Kapag nakita natin yung rabbit natin nanginginig, mainit yung panahon at naglalaway, ilagay natin siya sa batya na may tubig, yung mga ganito lang siguro kataas yung tubig. So para yung pose nila or yung paa nila ma-release yung init. Tapos maglagay tayo ng yellow. Yung yellow ay hindi siya rektang ilalagay sa rabbit kasi masya-shock siya yung bigla ang baba ng temperature, sudden change of temperature, yung biglang masyadong mainit yung katawan, biglang lalamig, mas lalong magkakaproblema tayo, puputok yung ugat nila doon. Ang gagawin natin is yung yellow ilalagay lang sa tapat ng electric fan para yung rabbit natin iuti-uting lumamig. So ayun, natatakot, masyadong mainit, masyadong malamig, pwedeng, at saka yung cause ng stroke, yun yung nanginginig yung rabbit natin. Pwede rin nanginginig yung rabbit natin lalo na kapag ito ay kapapanganak. So medyo alam naman natin na mahina pa yung rabbit natin or yung debilitated. So ano nga ba yung debilitated? So yung kuwari naggaling sa sakit, naggaling sa diarrhea yung rabbit natin. So dehydrated pa yan. Makikita natin nanginginig sila, which is very common. And pagkatapos ng operation, kung yung ating rabbit is kinon natin, in-spay or neuter or castrate or neuter or spay, basta lang yun, tatanggalin yung kanilang reproductive organ. Pagkatapos ng anesthesia, pag nagising yung rabbit natin, siguradong manginginig yan. Kahit sa tao naman, kapag katapos ng anesthesia na general, so ibig sabihin ng general, patutulugin talaga. So kasi may tinatawag tayong local anesthesia, which is sa local part lang, wari sa paa, doon lang magkakaroon ng effect yung anesthesia. Pero in general, ibig sabihin yun, matutulog talaga yung alaga natin. Pagkatapos ng operation, makikita talaga natin yung manginginig kasi syempre pag galing sa mga clinics, makikita natin yun kapag merong mga ganyan. Kasi in-spay or neuter para mabilis tumaba yung rabbit natin and wala silang masyadong libido or hindi po sila sexually active. Ibig sabihin yan, kahit pagsama natin yung mga rabbit natin na gano'n, hindi po yun mag-aaway. So ayan mga rabbitero, yung mga dahilan kung bakit yung rabbit natin ay nanginginig. So lagi natin tandaan, natatakot, masyadong mainit, masyadong malamig, and pwede pong na-stroke na po yung ating alagang rabbit. And also yung kapag ito ay ni-spay o neuter, ay nagkakaroon po sila ng yung sa general anesthesia, parang yung withdrawal effect na lalamigin sila. So ayan mga rabbitero, hanggang dito lang ating video. Kung meron kayong katanungan, suggestion, or medyo naguguluhan ba sa aking explanation, please comment down below mga rabbitero at sasagutin natin. And also, don't forget subscribe to our channel to be notified and updated every time we upload new videos. And also, may mga item tayo sa Shopee sa baba and pwede tayong bumili. So, accessories sa ating mga rabbit. And itaguyod natin ang pag-aalaga ng rabbit sa bansang Pilipinas. So, happy rabbit farming sa bawat sa ating mga rabbitero.